Okay. Part 2 na ni guys. Please subscribe po. Lalaki? Oh. Isa po na. Pila po na. Taas mo gani. Ano sa kataas? Lapit sa kauras. Kaya lang na. Katulong na. Ini naman na si Mumubo. Ito may tayo tila pagbuban mo. Tanawa sa kuwan. Most view. Ito nga, most view. Hirap-hirap. Kita mo na sa most view. Hirap-hirap. Naya pa signal eh. Itong ipabarang na dito. Barang. Pangalan. Pangalan ng meron sa tagabagsak. Naguloy. Puso. Dugay na na, boss.
Ma-edit mo na ni VG. Nakuhaan naman na dyan na. Ma-blurred na. Kaya pag-istorya niya ba ang mga address o kang kung ano? Wala, edit pa man na ni VG. Bago niya yatag sa kuha. Kaya nga, anak iskuya ni mo, pwede mo gunikon. Kaya nang mawada itong tingog siya ba? Sa katong banggit lang. Nasa ka, mawada ba? Hindi pa muna trabaho ko, lugay pa muna. Ilam na dyan ako. Yan doon kayo mahilap, no? Saan nga na sa kapkat? Mag-blurt lang, mag-blurt. Pwede. Ha? Pwede raw, tanggalan ng tingog. Pwede na? Akwaan lang. Kanang ibayad, pwede na. Kung pangalan lang address, tanggalan mo ba? Akwaan. Ito ng barang no. Garter. Ha? Yo, Philip. Piki, wala.